mga kwento ni Selmo. <laughs> Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Erwin. Tubong Sigu Taong 2001, Noong mga panahong ito ay may nobya ang kapalid kong si Kuya Ruel at binabalak niya ng mamanhikan. Kaya't sinabihan niya si mama na kung pwede ay pumunta kami sa negro sa lugar ng kanyang kasintahan para samaan siyang hingiin ng formal ang kamay nito sa mga magulang niya. Teka, sigurado ka na ba sa sinasabi mo anak? Alam mo kasi ang pag-aasawa ay hindi parang kanin lang yan na kung kay ay pwede mo pang iluwa. Hindi basta-basta ang gustong pasukin, anak ha. Hindi makapaniwalang tanong ni Mama sa kanya. Nang isang gabing sabihin ni Kuya Ruel. Dagdag pa nitong wika, hindi madali ang pag-aasawa. Kaya't hanggat maaari ay pag-isipan mo nang maigi o mano ni Kuya Ruel ang lahat. Parang kailan lang kayo nagkakilala ng kasintahan mo, anak ha. Tapos ngayon gusto mo nang mamanhikan ka agad. Hindi ba't parang napakabilis naman yata? Sigundang saad ni Papa noon. Pabiru ko namang sinabi sa mga magulang kong tinamaan na ng matindi ang kapatid ko sa kasintahan nito. Isa pa, sa ganda ba naman ang kasintahan ni Kiruela ba eh? Talagang hindi na ito papakawalan pa ng kapatid ko. Inirapan ako ni Mama at sinabihang magtigil-tigil sa mga pinagsasasabi ko dahil sa wala o mano akong alam tungkol sa buhay may esawa. Ma, pa. Siguradong sigurado na po ako sa disisyon ko. Mahal ko si ami at ayokong mawalay sa kanya. Pakiusap po. Pumahayag na po kayo. Pakiusap ng kapatid ko sa mga magulang namin noon. Saglit na nagkatinginan ng mga magulang bago muling tumingin sa kanya. Ay, bueno. Kung yan na talagang gusto mo at desidido ka na anak, mapayag na kami ng mama mo. Hindi <laughs> ka naman namin mapipigilan kung talagang dyan ka masaya. Talaga po pa, masayang masaya ang kapatid ko na yon. Tumangu si Papa sa kanya kaya't sobrang sobra ang pasasalamat ni Kuya Ruel sa mga magulang namin. Sinabihan siya ni Mama na nasa tamang edad na raw kasi siya kung ano man ang desisyon niya ay hindi tututol ang mga magulang namin noon. Matapos ngang mapag-usapan ang tungkol sa pamamanhikan, dalawang linggo lamang ang lumipas ay nagbakasyon na kami sa Negros, sa lugar ng kamag-anak ni Mama. Nagulat pa nga si Tio Rodulfo na makita kami sa harapan ng bahay nila. Anito pa, biglaan na raw ang pagbabakasyon namin na hindi man lamang kami nagpasabi sa kanila. Hindi sana'y sinalubong niya kami sa babaan ng sasakyan. Nagpaliwanag ang aking ina at sinabi niyang biglaan kasi ang pagbabakasyon namin dahil sa mamamanhika ng kapatid ko. Sanob yan itong naniniraan sa Negros noon. Abay, mag aasawa na pala itong si Ruel. Teka, saan ba dito sa Negros naniniraan yung mapapangasawa mo ha? Tanong ni tio. Sinabi ni Kuya Ruel ang baryo kung saan nakatira ang pamilya ng kanyang kasintahan. Sinabi niya rin na una nang umuwi ang kanyang kasintahan dahil sasabihin ito sa mga magulang ang tungkol sa pinaplano nila. May sasalubong na lamang umano sa amin pagdating sa bungad ng kanilang baryo. Matapos sabihin niyo ng kapatid ko ay napansin kong saglit na natigilan ang mga kamag-anak ni mama at nagkatinginan na noon. Sigurado ka bang doon nakatira ang kasintahan mo, iho? Tanong ni Tio. At para bang naninigurado ito kung talagang tagaroon ba ang babaeng yon? Opo, tiyong Ang kwenta sa akin ni Ami, doon na siya lumaki. Napadpad lang siya sa Cebu nung dalin siya ng kamag-anak niya para magtrabaho. Tanging pagtangu lamang ang naging tugon ni Tio Rodulfo sa sinabi ng kapatid ko. Eh kung wala akong lakad, masasamahan ko sana kayo. Kaya lang, eh may trabaho pa kasi ako eh, at hindi ako pwedeng lumiban. Ayos lang yun, Dulfo. Kami-kami na lang yung pupunta para hindi na kayo maabala pa. Naabala na nga namin kay dito. Abalahin pa namin kayo sa pupunta namin. Sad ni Mama. Nagsisyo naman si Tio Dulfo na kailangan may isa sa taga roon sa kanila ang sasama sa amin sa baryong pupuntahan. Dalang alam niya, Liblibang ang lugar na yon, kaya't kinailangang may sasama sa amin. Nag-aalala akong baka maligaw kayo sa pupunta niyo. O kaya naman ay may mangyaring hindi maganda. <laughs> Wag naman sana. Nagpasalamat si Papa sa suwestyon ng kaanak ni Mama. Nung dumating na ang takdang araw ng usapan, ay kaagad na kaming umalis kasama ang anak ni Teodulfo na si Randolph. Kaidaran ko lamang si Randolph kayat habang binabagtas namin ang daan ay masaya kaming nagkikwentuhan. Makalipas lamang ang ilang oras ay tuluyan na nga kaming nakarating sa lugar ng kasintahan ni Kuya Ruel. Sinalubong naman kami ni Ati Ami at ng amat dalawang kalalakihan sa kalsada. Masayang isa-isang ipinakilala kami ni Kuya Ruel sa ama ng kasintahan niya. Sa unang tingin ko pa lamang sa ama ni Ate Ami ay, mabait ito pero sa palagi ko ay medyo mahihain ito. Tahimik lamang kasi siya nang maglakad na kami papasok sa baryo. Hindi ito nagsasalita kung hindi magtatanong ang mga magulang ko. Ang buong akala ko noon ay malapit lang ang tirahan ng mga magulang ni Ati Ami. Pero mali palang akala ko. Sa kadahilan ng ilang minuto na kaming naglalakad, ay napapansin kong pa isa-isa na lamang ang mga bahay na nakatirik sa gilid ng daan. Pero hindi pa rin kami nakakarating. Isa pa, idagdag ang nakikinikinita kong tila ba patungo na kami sa bundok. Dahil sa hindi na namin naririnig ang mga ugong ng sasakyan na habang tinitingnan ko ang mga nadadaanan naming naglalaki ang mga punong kahoy, ay medyo nakaramdam ako ng kaba. Kuya Ruel, malayo pa ba tayo? Hindi ko na napigilan na magtanong sa kapatid ko. Medyo? Bakit? Napapagod ka na ba? Ay, Hindi naman kuya. Nagdatanong lang ako. Bumulong naman si Randolph at sinabihan akong magpatuloy na kami sa paglalakad at huwag nang magtanong pa. Dahil pa sa saan ba't darating din naman raw kami sa pupuntahan. Hindi mo ba napapansin yung isa sa mga taong sumundo sa atin? Pansinin mo. Kakaiba yung kinikilos niya. Bulong panito. nito. Bagya akong nagulat at nilingon si Randolph. At sinabihan niya akong pasimpleng tingnan ko mano ang kasamahan namin pero huwag gumano akong magpalata dahil baka kung ano pang ang isipin nito. Sinunod ko na nga ang sinabi ng pinsan ko. Pasimpleng tiningnan ko ang kamay ni Ati Ami. Tahimik lamang ito at mabilis nang naglalakad. Samantalang ing isa sa mga kasama nila Ati Ami na sumalubong sa amin ay panay ang pagsinghot noon na parang asong may inaamoy-amoy na pagkain. Na para bang hindi mapakali. Magsasalita na sana ako pero mabilis kung sinabihan ng pinsan kong huwag maingay at baka mahalata na kami na napapansin namin ang kakaibang kinikilos nito. Magkunwari ka na lang na walang nakikita. Basta magpatuloy na lang tayo sa paglalakad. Bulong nito. Hindi ko maintindihan kung anong ibig tukuy ng pinsan ko. Dahil para sa akin, Normal na yata doon sa lalaki ang mga kinikilos nito. Kanina kasi, napansin ko rin yun. Nung papalapit pa lamang sa amin. Pero hindi ko lang ito pinagtunan ng pansin. Maya-maya pa ay kinuha ng pinsan ko ang malaking bag na bitbit ko. Tutulungan niya na raw ako. Dahil nakikita niya mukhang hirap na hirap na umano akong maglakad pa. Teka, Sibirado kang ikaw na yung magbibit-bit. Ayos lang ba sa'yo? Tanong ko sa kanya. O naman, tol. Ayos na ayos lang sa'kin. Sa sanay na sanay ako magbibit ng mga mabibigat na bagay. Tsaka napapansin ko kasing patarik na ng patarik yung daang binabagtas natin eh. Anya at nagpatiuna na maglakad. Sa totoo lang, nang makuha ni Randolph ang bibit ko ay nakaramdam na ako ng kaginhawaan. Kanina pa kasi sumasakit ang balikat ko. Kaya nagtanong na ako sa kapatid ko kung malayo pa ba kami. Gusto ko na rin kasing ibaba ang mga dalahin ko at makapagpahinga na. Sa paglipas nga ng ilang minutong lakaran ay narating na namin ang bahay ng kasintahan ni Kuya Ruel. Maganda ang kanilang bahay at kahit na payak lamang ang kanilang pamumuhay, ay masasabi kong hindi rin naman sila hikaw sa buhay nila. Nakita ko kasing malawak ang lupain ng pamilya nito. Pasensya na kayo at maliit lang itong bahay namin. Halika kayo at tumuloy rito. Paghingi ng paumanin ng ina ni ate Ami. Naku, wala po yun. Ayos lang po sa amin. Masayang tugod naman ni kuya. Matapos magmano dito. Nang makapasok na kami sa loob ng bahay, ibinigay na namin ang mga pasalubong sa mga magulang ni ate Ami. Pinagpahinga muna kami sandali bago pag-usapan ng mga dapat pag-usapan nun. Dito na muna kayo at magkakatay lang kami ng manok para may mauulam tayo. Alam namin pagod kayo. Malayo kasi itong bahay namin eh. Magpahinga muna kayo. Babalik na lamang ako kapag nakaluto na kami. Uwi ka ng ina ni ate Ami at inutusan siyang istimahin kami bigyan ng merienda. Sinabi ng aking inang wag nang mag-abala pa dahil ayos lang naman kami kahit simpleng pagkain lang. Iginit naman ang mga magulang ng kasintahan ni Kuya Ruel na mga bisita kami kaya't tama lang na estimahin kami ng maayos at bigyan ng maayos na pagkain. Hayaan niyo na po si nanay tita. Ganyan po talaga siya kapag may mga bisitang pumupunta dito. Ang gusto niya, maestima mga ito na mabuti. Wika ni Ate Ami pagkalapag ng merienda sa lameseta. Nang araw ngayon ay maayos naman ang naging usapan ng lahat. Napagkasunduan na rin nila kung kailan ang araw ng kasal. Kinagabihan nga noon ay nag-ayang mag-inuman ng ama ni Ate Ami. Hindi naman kami makatanggi. Nalikabastos-bastos naman kung tatanggihan namin ang alok nito. Noong ngang nagiinuman na kami ay napansin kong kakaiba ang tingin ng ipinukol ng kababata ni Ati amin na si Andres sa amin dalawa ni Ruel. Matalim mga titig na ipinukol niya at para may nagawa kaming malaking pagkakamali. Nga pala, ama niya ang isa sa mga lalaking kasamang sumundo sa amin doon sa bungad ng baryo. Inbang lalaking panay ang pagsinghot sa hangin at paglunok at pagpunas ng laway sa kamiseta nitong damit. Na para bang hindi nito napipigilan ng pagtulo sa bibig nun. Nung una, binaliwala ko lamang si Andres. Sa pag-aakalang kinikilatis lamang ito ang kapatid ko. Siyempre, kahit sino naman sigurong kababata, kapag nalaman na nitong may namamanhika na at pinag-uusapan na ang kasal ng kababata nito, Talagang kikilatisin muna nito ang natitipuhan ng kababata. Kung karapat dapat bang ipagkatiwala ang kababata nito. Baka kasi mamaya, saktan-saktan lang at gawing punching bag ang kababata nito, di ba? Kaya mas mainam ng kilalanin at kilatisin munang mabuti ang taong natipuan ng kanyang kababata. Ganun ang naiisip ko ng mga oras na yon. Pero habang tumatagal, ay kakaiba na ang nararamdaman ko. Yun bang tila sa paraan ng pagtitig ni Andres sa kapatid ko ay parang may iniisip siyang hindi magandang gawin. Nga pala bay, paano mo nga ulit nakilala si Ami? Tanong ni Andres kay Ruel. Sinabi naman ni Kuya Ruel na nakilala niya si Ati Ami sa trabaho. Unang tingin niya palang ay tinamaan na ito. Kaya't hindi na siya nag-alangan pang ligawan nito at hindi na siya nagsisi sa ginawa niya dahil maging masaya sa piling ng dalaga. Matapos sabihin niyo ng kapatid ko ay nasipat kong dumilim ang pagmumukha ni Andres. Hindi ko alam kung ako lamang ba ang nakapansin noon o napapansin rin ni Randolph ang panandaliang pagdilim na mukha nito. Makaraan ng ilang minuto ay nagpaalam si Andres na magbabanyo na muna. Naiihi raw kasi siya. Mga ilang minuto nang nakalipas ay hindi pa rin ito bumabalik sa inuman. Nakaramdam na rin ako ng pag-ihi kaya't nagpaalam na muna akong iihi na muna noon. Sinabi naman sa akin ng ama ni ate amin na sa likuran ng bahay raw ako pumunta dahil naroroon ang banyo nila. Agara na nga akong tumayo at pumunta na sa likuran ng bahay. Dahil sa may buwan naman ng na mga gabing yun, hindi ako nahirapang maglakad at hindi ako nangangapa sa dilim. Nung makaikot na ako sa likuran ng bahay, sumalubong sa akin ang napakalamig na hangin. Napasingha pa ako ng panandalian at nag-uwi kang, grabe, ilamig naman dito. Matapos kong umihi ay dali-dali na akong lumabas ng banyo. Pero bago pa man ako makalabas, ay nakarinig ako ng mahinang tunog ng isang pato. Sunod-sunod yon at parang nasa likuran lamang ng banyo. Sa hindi may paliwanag na dahilan, ay biglang nagtayuan ng mga balahibo ko sa buong katawan na para bang may kinatatakutan ako. Saglit na ipinilig ko pa ang ulo at nagpatuloy ng naglakad palabas. Inisip kong baka may alagang pato lamang ang mga magulang ni Ate Ami. At yun ang paulit-ulit na naririnig ko nun. Tinatakot ko lang sarili ko. Saad ko. Nakailang hakbang na ako mula sa banyo ay ganun na lamang ang takot na nararamdaman ko. Nang sa walang ano-ano bigla na lamang akong nakarinig ng sunod-sunod na pag-angil at sinabayan pa ng pagsitsit na parabang tinatawag ako. Nung nilingon ko ang pinanggagalingan ng sitsit na iyon, ay may nakita akong bulto ng taong nagbabaga ang mga matang namumula. Saglit ko lamang yung nakita dahil agarang nagkubli sa malaking punong nasa hindi kalayuan ang bulto ng taong nasipat ko na Hinding hindi ako maaaring magkamali. Talagang bulto ng tao ang nakita ko at namumula ang mga mata nito. Hindi ko nga lang mawari kung sino yon dahil mabilis itong kumilos para magkubli sa malaking puno. Napamura na ako sa aking isipan. At buong tapang nalalapitan na sana ang puno kung saan nagkubli ang taong nasipat ko nun. Pero may kamay ang mabilis na humatak sa akin pabalik sa bahay. Nang tingnan ko yon ay eh, nakita kong si Ate Ame yon. Tinanong niya ako kung ano ang ginagawa ko sa likuran ng kanilang bahay. Sinabi ko naman sa kanyang nagbanyo lamang ako kaya ako naroroon. Ate Ami, nakita mo rin ba yung taong mabilis na nagkubli doon sa malaking puno? Doon sa likuran ng bahay niyo? Tanong ko sa kanya. Saglit na natigilan ito at tila ba natatarantang nagwikang. Wala naman siyang napapansin o mano. Baka guni-guni ko lamang ang nakita ko noon. Hindi ate. To Totoo talaga yung nakita ko. Giit kong wika sa kanya at sinabihan pa siyang nakita ko pa ang mga matang nagbabaga bago yun nagkubli sa puno. Eh, teka, may, may alaga ba kayong pato o kaya naman bibe? Tanong ko ulit. Pato tsaka bibe? Wala kaming alaga, bakit? Ah, kasi ano, may naririnig din kasi ako kanina nung nasa banyo ako eh. Sinabi niya'ng 'wag ko na lamang pansinin ang mga narinig at nakita ko. Guni-guni ko lamang 'umano 'yon. Nakaramdam ako ng pagdududa. Matapos niyang sabihin 'yon dahil imposible talaga. Pati ba naman 'yon, magkakamali ako. Isa pa, kung pagbabasihan ko ang mga kinikilos ni Ate Ami, ay parang alam nito kung ano ang mga tinutukoy ko. Para kasi itong natataranta at pautal-utal pa akong sumagot. Lasing ka lang kaya kung ano-ano yung naririnig at napapansin mo. Sige na pumasok ka na sa loob at baka hinihintay ka na nila. Utos nito. Kahit na may pagtataka at pagdududa akong nararamdaman, sumunod na lamang ako sa sinabi niya. Natapos na lamang ang gabing yung hindi na namin nakita si Andres. Hindi na ito bumalik pa sa umpukan matapos magpaalam na umihinon. Kinabukasan, habang inililibot kami sa malawak na lupay ng pamilya ni Ati Ami, napansin ko na naman si Andres. Panakanakang tumititig ito na para bang may sinasabi. natanging siya lamang ang nakakarinig. Pero sa tuwing napapansin niyang nakatingin ako sa kanya, ay agara niyang iniiwas ang tingin sa kapatid ko. May hindi na talaga tama sa taong to. Kahapon ko pa napapansin masama yung timpla niya sa kapatid ko. Hindi kaya pinagseselosa niya si kuya? Tanong ko. Dahil nahuhuli ko siyang madilim ang kanyang pagmumuka at tiimbagang na ikinuyom ang kamao sa tuwing malambing sa isa't isa, si na Kuya Ruel at Ate Ami. Parang, parang gusto niya nang lapitan yung dalawa sa sapakin kapatid ko eh. Hindi kaya may sa siya kay Ate Ami. Hoy tol, sino na naman ba yung tinitingnan mo dyan ha? Untag na tanong ng pinsan ko at inakbayan pa ako sa balikat. Oh, wala tol. Sambit ko. Wala. Eh, sa paraan ng mga tinginan mo, parang may hindi magandang nangyari. Pangungulit niyang sa adnuan. Napabuntong hininga ako at sinabi ko sa kanyang tungkol sa mga napapansin ko. Nagulat naman ako ng ilabas niya. At ipanakita sa akin ang bote ng langis. Oh, ano yan? Takang tanong ko. Langis to tol. Bigay sa akin ni tatay bago tayo pumunta dito. Alam kong langis yan. Ang ibig kong sabihin, para saan yung langis na yan at baka parang, parang natapon yata. Pangontra sa asong yung langis na to. P Pangontra sa aswang? Huwag kang tumawa dyan, Tol. Kung hindi dahil sa langis na to, hindi ko pa malalaman na kahapon pa tayo may kasamang aswang. Anya na halatang nairita sa ginawa kong pagtawa. Ayon sa kanya, kahapon pa umano kumukulo ang langis sa bulsa niya. Hindi niya lang masabi-sabi yon sa akin dahil nasa harapan kami ng mga kaanak at kaibigan ni Ate Ami. Ayaw niyang maalarma kung sino man ang nilalang na nakakasalamuha namin kahapon. Pero ngayon ay kumpirmado na siya kung sino ang aswanga. Sa kadahilan ng iilan na lamang kaming magkasama ng mga sandaling yon. Sige nga, sige nga. Kung talagang totoo yung sinasabing mong pangontra sa aswang yung langis na yan. Sabi mo sa akin, sino yung aswang na nakakasalamuha natin? Kung sino yung taong hindi mapakali? Yung panayong kamot sa katawan kapag lumalapit ako. Yan ang aswang. Mamaya magmasid ka tol. Tingnan mo mabuti para malaman mo kung sino yung tinutukoy ko. Napangiti na tumango na lamang ako. Kahit na hindi naman talaga ako kumbinsido sa sinabi niya. Nung sumapit na ang kinagabihan, pasado alas otso na ng gabi. Kasalukuyan na kaming lahat na nagpapahangin sa bakuran ng bahay habang kumakain ng panghimagas. Kakatapos lang kasi naming maghapunan at umuwi na si Andres noon. Kalapit bahay lamang nila ito kaya't kait gabihin pa ito sa bahay ni ate Ami, ayos lang. Ano tol, naniniwala ka na ba sa sinasabi ko? Kumbisido ka na bang aswang nga ang taong nilapitan ko? Kumikindat-kindat pang tanong ni Randolph sa akin noon. Ipinaalala niya pa sa akin ang tungkol sa nangyari kanina kay Andres. Nung lapitan niya ito at kunyaring nakikipagkwentuhan na tinalamang ginagawa hindi mapakali ang lalaki. Panay ang pagkamot nito sa braso na aakalain mong ginapangan ng higad nun. Panay rin ang pagpapatunog nito ng bibig na parabang nangigigil ito. Tapos ay walang tigil sa paglunok ng laway at panakanak ang tinitingnan na masama si Randolph. Ngayon alam na ng aswang na na may hawak akong pangontra. Kaya hindi na magpapakampante pa yung hinayupak na iyon. Sambit niya. Hindi pa rin ako kumbinsido sa mga sinasabi niya. Dahil ang buong akala ko ay nagyabang lamang ang pinsan ko ito at nagpapasikat lang. Pero makalipas lamang ang ilang sandali. Bigla na lamang kaming nakarinig ng tunog ng isang huni. Napamura ang aking ama at nagwikang. Lah, may may aswang dito? Bumaling naman ito kay ate Ami at kay Kuya Ruel pagkatapos ay nagtanong muli nang. Huwag yung sabihing may laman na yung tiyan ang kasintahan mo, anak ah. Aba, hindi pa kayo kasal? Nako, nako pa. Wala pa ho. Alam naman namin ni Aming ang limitasyon at bawal siyang magbuntis hanggat hindi pa nakakasal. Nakangiting tugon ng kapatid ko Nahihiya pa siya ng banggitin ni Papa yon. Mabuti naman kung ganon. Pero sino yung inaaswang sa atin dito? Sinabi naman ng ama ni ate amin na marahil na padaan lamang umano ang nilalang at naamoy na may bagong dayo sa kanila. Kadalasan raw kasi ay mabango sa mga ganong nilalang ang mga dayuhan sa baryo. Yun marahil ang dahilan. Kaya kami inaaswang. Kaya Huwag nyo nalang pansinin yung mga naririnig natin. Napadaan lang yun. Nang gabing yun ay agad na kaming pinapasok lahat at doon na lamang kami nagpatuloy sa pagkikwentuhan. Isang araw na lamang ang ilalaan namin sa bahay ng mga magulang ni Ati Ami at aalis na kami at babalik ng Cebu. Kung kaya't sinulit nilang pagkikwentuhan at pagpaplano kung ano ang mga susunod na gawing hakbang sa kasal na gaganapin. Kinabukasan, napagplanuhan ng lahat na magkaroon ng konting salo-salo at kasiyahan. Ngayon na ang huling araw namin sa lugar nila ate. Habang tumutulong ako sa pagluluto, ay napansin kong parang nangangalumata ang kapatid ko. Matamlay ang mga kinikilos niya. Nilapitan ko siya at tinanong kung masama ba ang pakiramdam niya. Ayos lang ako, tol. Huwag alalahanin. Napagod lang siguro ako. Tugon niya sa akin at pasalampak na umupo at ipinikit ang mga mata at bahagyang hinilot ang sentido. Sige kuya, tawagin mo na lang ako kung may kailangan ka. Tutulungan ko na si namang Tonyo sa pagkakatay ng baboy. Tumangu lamang ito pero nanatiling nakapikit pa rin ang kanyang mga mata. Sa paglipas ng mga oras, noong nasa kasiyahan na kami, ay napansin kong may kasamang dalawang kalalakihan si Andres na sa palagay ko ay kaidaran niya lang ang mga yon. Kakaibang presensya ng dalawa dahil parang napakahambog na mga kinikilos ng dalawa. maya, -maya pa, nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang lumapit sa kapatid ko ang isa sa mga ito at tinapik ng tatlong beses sa balikat si Kuya Ruel. Medyo na ako sa ginawang yon ng lalaki. tagli dagli kong nilapitan ng kapatid ko at taas noong tinanong ko siya kung may problema ba. Matalim na tinitigan ako ng lalaking yon. Mag-ingat-ingat ka sa mga ipinapakita mo ugali bata ha. Hindi mo kilala yung mga nasa paligid mo. Wika nito. Timbag ang akong tinitigan. Sa hindi mawaring dahilan ay nakaramdam ako ng kaba at takot matapos akong titigan ng lalaki. Pero hindi ko yon ipinapalata sa lalaking yon. Nasar talaga ako gawa ng... Ginawa niya talagang pagtapik sa kapatid ko, hindi talaga magandang tingnan. Natigil lamang ang pagkakatitig nito na masama sa akin ang marinig kong magsalita ang ama ni ate Ami. Teka lang, huwag mo namang ganyan yung bisita namin. Nakakabastos yung ginagawa mo eh. Napansin kong tumingin lamang ang lalaki sa ama ni Ate Ami at walang sabi-sabing naglakad ng palayo. Tinanong ko si kuya kung ayos lamang bayto. Pero pagbaling ko sa kanya ay nakita kong butil-butil na ang pawis na pumapatak sa kanyang noo at kulay lila na ang kanyang labi nun. maya, -maya pa ay bigla na lamang bumagsak sa kinatatayuan si Kuya Agaran naman naming sinaklolohan ito at dinala sa malapit na silid. Nang malaman naman ng ibang mga bisitang nangyari ay nagkagulo na mga ito at sandaling itinigil ang kasiyahan. Natigil lamang ang lahat ng pumasok si Randolph sa silid at agarang pinainom niya ng langis si Kuya Ruel. Nagsasalita siya na tanging siya lamang ang nakakaintindi sa mga binabanggit niyang kataga. Pagkatapos ay nag-ihip sa palad at nilagyan ng langis nun. Ipinuna sa sikmura ng kapatid ko. Halos paliguan niya na ng langis si Kuya Ruel, habang may mga binabanggit na katagang hindi maintindihan. Makalipas lamang ilang sandali. Sumuka na ng sumuka ng malapot at kulay berding laway ang kapatid ko. Sa maniwala man kayo at sa hindi. Tanging laway lamang ang inilalabas mula sa sikmura ng kapatid ko kahit na marami kaming kinakaing nakahaing pagkain kanina. Kaya lubos na ipinagtataka ko talaga yon. Dahil napaka-imposible namang ni isa sa mga kinain namin ay wala man lamang siyang naisuka. Pinagbala ka ng masama si Quirwell. Panimulang wika ni Randolph at sinabihan ng mga magulang ni Ati Ami na magpatawag na namang gagamot. Dahil sa simpleng panggagamot lamang ng umano ang alam niya. Yun pa lamang kasi ang itinuro sa kanya ng kanyang ama. Nang mga oras ngang yon, ay agaran ng nagpatawag ng na magkagamot ang mga magulang ni Ati Ami. Halos inabot rin ang kalahating oras bago nakahanap ang mga ito. Tulad ng sinabi ni Randolph, ay yun rin ang sinabi ng manggagamot na nahanap ng mga magulang ni Ate Ami. Ipinaliwanag pa ng manggagamot kung paanong nalaso ng kapatid ko. Ayon dito, idinaan sa pagtapik sa balikat ang panlalason ng aswang na yon. Sa tingin niya ay may galit ang nilalang sa kapatid ko o kaya naman ay napag-utusan lamang ito. Maganda kayo, Malakas ang pakiramdam kong babalik mamayang gabi ang aswang na iyon. Dahil naudlot ang ginawa niyang panlalason sa taong ito. Wika ng manggagamot. Noon niyang sumapit ang kinagabihan, pasado alas 7 pa lamang, ay may malakas na lumagabog na sa labas ng bahay. Bukod doon ay pahinana ng pahina ang huni ng nilalang na naririnig namin noon mabilis siya na nag-uusal ng dasal ng manggagamot. Pagkatapos ay agad na itong lumabas ng bahay. Kahit matanda na ang manggagamot na yon, ay nakita ko kung gaano ito kabilis at kalikising kumilos. Sinabihan niya pa kaming huwag lumabas ng bahay dahil magiging sagabal lamang kami sa gagawin niyang pakikipagbuno sa mga aswang. Ang mga aswang? Ang ibig sabihin hindi lang iisa yung asung na nasa labas ng bahay? Rinig kong tanong ng aking ina. Hindi naman siya sinagot ng matanda. Sa halip ay tuloy-tuloy lamang ito sa paglalakad palabas ng bahay. Makalipas ang ilang sandali, kahit nasa loob kami ng bahay, ay ramdam na ramdam ko ang malakas na presensya ng mga nilalang. Halos nagsasalpukan na rin ang mga sanga ng puno. Dahil sa malakas na hangin na aakalain mong may paparating na bagyo. Umalingasaw na rin ang napakabahong amoy at maalinsangan na ang paligid. Ilang saglit pa ay narinig ko ang malakas na sigaw ng matanda. Hinahamon ang mga nilalang rinig na iyon. Rinig-rinig ko pa ang malakas na pag-angil ng kung sino sa mga ito at masasabi kong talagang nakakapangilabot ng tunog na Nanonoot Nanonood sa kalamnan ko ang bawat pag-angil ng mga nilalanga. Dahil sa kuryosidad ko, naglakas loob na akong sumilip sa siwang. Maging si Randolph ganon din ang ginawa. Sa pagsilip ko nga ay nakita ko ang nakakapanghilakbot na nilalanga. Pinagtutulungan na mga itong dumugi ng matandang manggagamot pero sa hindi maipaliwanag na dahilan. Kahit anong gawin ng mga ito ay hindi nila magapi ang matandang manggagamot. Mga walang hiya! Kilala ko kayo kung taga saan kayo. Lubayan nyo na ang mga bisita sa bahay na ito. Kung hindi, susugurin ko kayo sa bahay nyo at susunugin ko yon. Isasama ko kayo sa loob. Pagbabanta ng manggagamot nang makawala siya sa nilalangat. Sinabi niya pang kilalang kilala niya ang isa sa mga ito. Dahil nararamdaman niya ang presensya nito ng panilibog ko sa kapatid ko. Nang banggitin niyo ng matanda ay napaatras ang isa sa mga nilalang. Walang sabi-sabing kumaripas ito ng takbo palayo. Akmang manghahambalusin na ng matanda ang dalawa pang nilalang gamit ang latigong bibit niya pero mabilis nang sumunod ang mga ito sa naunang tumakbong aswang. Duwag naman pala kayo eh. Ang akala ko ba'y napakatapang nyo? Sigaw ng manggagamot. Mga ilang minuto muna ang pinalipas ng katahimikan bago pumasok sa loob ng bahay ang manggagamot na yon. Pagkapasok nito ay kinausap nito ng sarilinan ang mga magulang ni Ati Ami na para bang may sinasabi itong ayaw naming marinig. Pagkatapos mag-usap-usap na mga yon, ay nakailang beses pang humingi ng pasensya si Mang Tonyo sa amin. Kinabukasan naman, bago kami hinatid palabas ng baryo, nadaanan namin si Andres. May lata ito sa mukha. na animoy nakatikim ng latigo. Hindi rin ito makatingin sa amin at noong kakausapin na sana siya ni Kuya. Mabilis itong pinigilan ni Mang Tonyo at narinig ko pang pinagbantaan niya si Andres noon. Na kung uulitin pang muli ang ginawa nito ay hindi na magdadalawang isip ang isisiwalat ni Mang Tonyo sa kanilang baryo. Kung ano talaga ang sekreto ng pamilya niya. Pinagkatiwalaan kita pati ng pamilya mo Andres. Aba, sinira mo lang ha. Umayos ka. Timbagang nawika ni Mang Tonyo bago kami nagpatuloy sa paglalakad. Kahit na nakaranas kami ng hindi maganda sa baryong tinitira ni Ati Ami, bumalik pa rin kami dahil sa doon itadaos ang kasal ng kapatid ko. Pero sa ikalawang pagkakataon, wala na ang pamilya ni Andres. Ayon kay Ati Ami ay biglaan umano ang pagalis na mga yon dahil nagkasakit ang kanyang ina. Marahil ay lumipat ang mga yon sa karatig lugar kung saan naroroon ang angkan ni Andres. Doon ko rin nalaman na bantog na aswang pala ang kanito nito. At sila ang umaswang at gustong lumason sa kapatid ko. Dahil matagal na palang may lihim na pagtingin si Andres. Kaya ate Ami,